Mayroon tayong Land Cruiser 2012 model. Medyo luma na siya. Kita nyo yung makina. Kung gaano kalamig yung panahon, nilamig din yung makina. Nginig-nginig. Gitugnaw ang makina doy. Tugnaw ang makina. So, dito sa dashboard niya, wala siyang check engine. Oh, wala. So, paano natin malaman na saan galing yung palya? Oh, kasi B-type ito siya. Mahirap kasi manghula sa B-type. Okay lang sana kung 4 cylinder, madali lang. Pero pag B-type 6 cylinder, mahirap manghula. So, yan. Wala siyang check engine. No? Gagawin din dyan, mag-i-scan tayo para makita natin yung ano. Gamit natin siya ng scanner. Yan. Tingnan natin yung fault code nya. So, kita sa bulang kristal, wala siyang fault code. Oh. Mag-isip tayo, bakit walang fault code tapos palyado yung makina? Back tayo. Tingnan natin yung ano nya sa live data. Yan, all data. Yan. Hanapin lang natin dito yung Spark Advance nya. Spark Advance. Doon natin makikita kung saang silindro siya pumalya. Ayan. So, yan. Spark Advance control number 1. Cylinder 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, sa 1, ayos. No? Ang Spark Advance niya, ayos. Dito sa number 6, yan. Yun, may 10 count siya. So, titingnan natin yung number 6. Kung anong posibleng dahilan. So, doon na tayo mag-isip. No? Pwedeng coil. Pwedeng wiring ng coil. Isa-isahin natin yan. Pwedeng spark plug. No? Pwedeng compression. Compression ng makina. Baka mahina. No? At saka injector. So, dyan lang tayo maglaro. Dyan tayo maglaro sa troubleshooting na yan. So, proceed na tayo. Kitaan natin yung palya niya. Cylinder 6. Okay. So, proceed tayo. Ito yung cylinder dito sa bandang kanan. AB number yan. So misfire natin is number 6. Dito tayo mag-focus. Ito 2, 4, 6, 8. Ganyan siya. Dito na side. Sa bandang kanan. So, proceed tayo. Ito yung ano, ang first step natin, compression muna. Doon muna tayo sa general issue muna tayo. So, yan, number 6. Number 6. 2, 4, 6, 8. So, size tayo. So, pinompresyon natin. So, klarong-klaro yan. Sa TV-TV ni Mekos. 100. So, 110. See? So, okay yung compression. Okay. Check na tayo dyan. So, ito na siya. Ito yung coil niya. O, spark plug muna. Ito yung spark plug niya. Yan. Yan ang bang sinasabi ko. Yan o. Yan. Pero ito gumagana pa. Ito gumagana pa yan. Nalabas pa yung kuryente dyan. Kaso lang, lumalabas na yung kuryente din dito. So mahina ang kuryente yung labas niya dito. Sa side. Kasi meron na siyang misfire. Ito. Yan. Ayan o. Misfire niya yan. Saka napansin ko, itong coil, busted na rin. Kita nyo yung loob na yan. Yan.
So papalitan natin to. Yan. Siya. Ito yung dahilan niya, ang oil. Sira. Siya. So, magpapalit tayo ng spark plug. No? Spark plug. At saka isama natin yung fuel filter. At saka isang coil. Tsaka idamay din natin yung yan, linisan din natin yan kasi medyo hindi kaya yung dumi. Puno na ng carbon. Siya. So pagtapos nito kukompute din natin ulit. Tingnan natin yung data naman doon sa number 6 kung wala na siyang misfire. Kasi wala siyang wala siyang code, no? Wala siyang code. Itong coil kasi natin, pag ito'y patay na patay, magko-code siya. Pero pag ito'y pumipitik pa ng mahina yung mahina yung labas ng kuryente dito, hindi magko-code diyan. Oh, mahina lang yung kuryente na lumalabas. Grounded na siya. Yan. Hindi magkukod yan. So yun lang muna. Papalit muna tayo ng spark plug. Damay-damay na lahat yan. Okay.